The chance na makapag-worship kami together at salamat Lord sa privilege na kami ay nakakarinig uli ng iyong salita, mga aral na tungkol sa iyong biyaya, sa mabuting balita ng kaligtasan. At dalangin po namin Lord na bawat isa po sa amin ay magkaroon ng pangunawa sa lahat ng aming pong mapapakinggan. Maraming salamat Lord. Ini-entrust namin ang aming pong pag-aaralan sa Banal na Espiritu na siyang aming tagapagturo, Panginoon. Kung aming dalangin sa ngalan ng Jesus. Amen. Amen. Parang palakpak sa kalapati yung naririnig ko natin. Alright. Nung ako po'y magsimula sa aking spiritual journey, that was almost 30 years ago, medyo matagal na rin po yun. That was actually half of my life already. Now, nung ako po'y mag-start ng Christian journey ko, halos lahat po ng mga teachings na akin pong natatanggap back then was focused on obedience. Halos lahat ng akin pong napapakinggang teachings mula nung ako'y nag-start ng aking spiritual journey at sa mahabang panahon ng aking pagiging Kristiyano, halos lahat na napapakinggan ko ay nakafocus on obedience. Mula po sa pulpito na kung saan nagpipreach yung pastor, hanggang sa discipleship class, Bible study, leadership training, seminars, at marami pang iba, lahat ng teachings na akin pong naririnig at natatanggap doon sa mga nabanggit ko ay nakafocus on obedience. That is of course obedience to the law of God. Okay? Huwag mong gawin to, huwag mong gawin yan, gawin mo to, gawin mo yan. At kahit anong mangyari, sumunod ka. Okay? In a way, nabuo sa isipan ko ng mga panahon na yon, ang church ay isang organization na punong-puno ng behavior improvement program. Ang church ay isang organization na kung saan ang pangunahing layunin, baguhin ka. Ang pangunahing layunin, sumunod ka sa utos ng Diyos. At hindi lang naman siguro tayo yung nasa loob ng simbahan ang nakakaisip ng ganyan, kahit yung mga unbelievers. Ilang beses na po ako naka-experience na kapag ako po'y bumisita sa isang miyembro at nalaman ng kapitbahay na ako po'y pastor, hindi po nila maiwasang biruin ako. Pastor pala kayo, isama nyo nga itong asawa ko, okay? Para tumino, okay? O kaya itong anak ko, isama mo para tumino kasi maging sila nabuo sa kanilang isipan na ang simbahan ay isang organization na kung saan punong-puno ng behavior improvement program. Okay? Na ang simbahan ay pag dinala dyan, magbabago, matututong sumunod sa utos ng Diyos. Okay? At nabuo din sa isipan ng maraming Kristiyano na kailangan kang magbago dahil kung hindi, iisipin nila hindi ka talaga naging born again. Pag hindi ka nagbago, iisipin nila hindi ka talaga naging Kristiyano, hindi ka talaga born again dahil ang sukatan ng pagiging born again para sa marami ay dapat nagbago ka. Doon sinusukat ng marami ang pagiging tunay na Kristiyano. Ang hindi ka nagbago, pagdududahan ka, hindi ka talaga born again, hindi ka nagbabago yan eh. Ating-ating ka pa dyan, hindi ka naman nagbabago. Alright? Kasi ang unang-unang hinahanap ng karamihan pag umatin ka, magbago ka. Pag hindi ka nagbabago at hindi ka sumusunod sa utos ng Diyos, isipin nila, hindi ka na born again yan. Kaya yung iba nakukontent. At ayaw na magsimba kasi binabanggi sa kanila ng mga kapitbahay, kaibigan, kamag-anak, sa loob ng bahay, simba-simba ka pa. Hindi ka naman nagbabago, sa salita ka lang Kristiyano. So yun iba, pinaninindigan na, nahihiya na magsimba tuloy. Bakit? Kasi iniisip nila, napapahiya sila. Pag nagsimba, tapos hindi naman nakikita sa kanila yung pagiging tunay na Kristiyano na sabi nila na kailangan may pagbabago, sinasabi na hindi ka talaga tunay na Kristiyano. Now, don't get me wrong. Hindi po ako against sa pagbabago. Dapat lang bilang Kristiyano, magbago tayo. Tama? Agree? Kung may dapat baguhin sa mga ugali natin at sa iba pang aspekto ng buhay natin, dapat lang talagang mabago. Amen ba? Nililinaw ko lang po. I do believe dapat lang tayong magbago at sumunod sa Diyos bilang Kristiyano at umiwas sa kasalanan hanggang maaari bilang mga anak ng Diyos. Tama po ba mga kapatid? Pero kailangan po natin maintindihan. We need to understand this. Ang Christianity po is not about reformation. In fact, pwede kong tayo magbago kahit hindi ka naman mag-born again. Do you believe that? Pwede namang magbago ang isang tao kahit hindi naman po siya Kristiyano. Hindi na kailangan mag-join sa ganitong samahan para sa akin magbago. In fact, alam niyo, napakarami kong kaibigan noon
na dati pong mga drug users, dati pong mga mabisyo, na nagbago po sila. Pero hindi naman sila born again. Hindi sila Christian. Hindi sila nagsisipag-ati na ng church. Pero nagbago. Tuminaw po sila. Okay, so pwedeng magbago kahit hindi naman mag-born again. Tama po ba? Agree? In fact, even in some religious group, makakarinig ka ng testimony sa kanila ng ganito. Mula nung umanib sila doon sa kanilang religion, nagbago sila at natutong sumunod sa Diyos. Meron mo ako nakausap one time. Isa pong Muslim. Dati po siya Katoliko. Okay? Binyagan po siya Katoliko hanggang sa siya'y mag-asawa at magkaanak. Katoliko po siya. Pero siya'y naging Muslim, naging Islam. Tapos, nung nakausap ko siya, ang sabi niya, ibinibigay niya sa akin na sa pagiging Muslim, dito po sa religiyon ng Islam, natagpuan niya ang katotohanan. Sabi niya, natagpuan niya ang katotohanan sa pagiging Muslim. At sa Islam daw, natuto siya ng tunay na pagsamba. At sa Islam daw, tuluyan siyang nagbago. Lahat ng bisyo niya natanggal. Hindi niya siya naninigarilyo siya, umiinom ng bababae. Nawala daw lahat yun sa pagiging Islam, sa pagiging Muslim. Tapos, dati siyang Katoliko, ang tawag sa kanya, sabi ko, hindi na-convert na po kayo sa pagiging Muslim, converted po kayo. Hindi niya tinatawag ang sarili niyang converted o convert. Ang tawag niya sa kanyang sarili, nagbalik Islam. Kasi, ang Pilipinas now, originally, ay Islam country. Di ba? Nung nagpunta dito sa Marcela, sino ang humarap? Lapu-Lapu. Tama? Ano ba sila Lapu-Lapu? Muslim. Tama? Hindi isda. Hindi isda yung sila Lapu-Lapu yun. Di ba? At mga raha-raha. Nakita nyo? Yung ultimo yung sinasabing may-ari ng buong Pilipinas. Kilala niya si Italiano. Sabi parang Muslim daw. Anyway, nagbalik Islam lang daw siya. Hindi po daw siya convert. Okay? Now, ang point ko, naging sa Islam, nagtuturo na magbago at maging mabuti ang isang tao. Well, I believe, in fact, hindi lang naman sa isang religion niya gaya ng Islam. Lahat ng religion sa mundong ito, naniniwala ako, merong behavior improvement program. Lahat ng religion sa mundong ito, tinuturuan ka paano maging mabuting tao, paano maging mabait. Sa Buddhism, tinuturuan ka paano ka magiging mabuting tao. Sa Confucianism, tinuturuan ka paano maging mabuting tao. At gaya ng nasabi ko sa Islam, gano'n. So, lahat ng religion sa mundong ito, mayroong behavior improvement program. At dapat natin makita, ang Christianity ay iba sa lahat ng religion sa mundo ito. Christianity is not about reformation. Hindi patungkol sa pagbabagong buhay ang Christianity. Kasi pwede ka magbago kahit sa ibang religion eh. Kasi nagtuturo din sila eh, na maging mabuti kang tao. So sa Christianity, dapat hindi yung pagiging mabuting tao ang dapat lang na itinuturo. Dapat lang ituro yun. Pero ang Christianity is not about reformation. Hindi pagbabagong buhay ang Christianity. Amen po ba? Christianity is not about behavior improvement program. I have to admit, ako po ay nung magsimula sa aking Christian life, hanggang sa maging pastor ako, nabuo din sa isipan ko na ang Christianity ay isang behavior improvement program na organization. Ang Christianity ay isang organization na punong-puno ng behavior improvement program hanggang sa maging pastor ako, at dahil yun ang nakagisnan ko, yun din naman ang naituro ko bilang pastor. Kaya marami sa inyo dito ang kagaya ko na nung nag-start kayo sa inyong Christian life, maaaring nakapokus din sa obedience ang inyong mga nare-receive na teaching, at maaaring pumasok din sa isipan ninyo na ang simbahan ay isang organization na punong-puno ng behavior improvement program. Tama? Pero salamat sa Diyos, praise the Lord. Bakit? Kasi buti na lang, God showed us kung saan covenant tayo nabubuhay. And for more than a year now, mula nung maintindihan natin kung anong covenant tayo nabubuhay, since then, ang naging sentro ng ating kung mga itinuturo is no longer on obedience, but on the grace of God. Napansin niyo ba yun? At ang pinaka-central message ng ating pong itinuturo is that yung acceptance natin with God is no longer based on our performance. Yung acceptance natin with God ay hindi na nakasalalay sa ating behavior, hindi nakasalalay sa ating pagsunod. It is no longer based on your obedience. Okay? Kanino siya naka-base?
It is based on the finished work of Christ. At ito po ay totally opposite doon sa nakagis na nating turo. Nakagis na nating aral. Kasi ang emphasis ng grace na itinuturo natin ngayon is no longer on our obedience. Ang central message natin sa grace, nakafocus on the finished work of Christ. Because Christianity is all about Christ and His finished work. Christianity is not about you. Christianity is not about me. Christianity is about Jesus. Tama ba? Amen. So ang dapat na pinag-uusapan natin sa loob ng simbahan is Him, Christ, and His finished work. Ano pa yung na-accomplish ni Jesus? Tama ba? Agree mga kapatid? Now, ito ang magandang tanong sa atin ngayon. Kung under grace, hindi na masyadong binibigyang emphasis yung obedience, ang importante tanong sa atin ngayon is this: does obedience still matter? Mahalaga pa ba ang obedience sa ating buhay under grace? May lugar pa ba ang obedience sa ating Christian life ngayong under grace na tayo? If under grace, ang acceptance natin with God is no longer based on our on our obedience, on our performance, on our behavior, ang tanong, may lugar pa ba ang obedience sa ating buhay as Christians? Do we still need to obey? Now, to answer that question, let me read to you Romans chapter 1, verse 5. Tingnan po natin ito. Sabi dito, Romans 1:5, sa King James Version, by whom we have received grace and apostleship for obedience to the faith among all nations for His name. So, may obedience, tama ba? Pero klaro natin kung anong klaseng obedience yung tinutukoy dyan. I-explore natin siya dito. Paul said, through Christ, He received two things. Dalawang bagay. Ano yung una? First, sabi niya, He received grace. Tinanggap niya yung grace. And what is grace? Unmerited favor. Ano uli ang grace? Okay. It is to receive what you do not deserve. And then He also received a call from God. Naka-receive siya ng calling from God. At ito yung sinabi niyang apostle siya. So He received two things, grace and apostleship. Tinanggap niya yung grace at tinanggap niya yung calling ng pagiging apostle. At anong purpose? For what purpose? According to him, that is to promote this unmerited favor. Dito po sa grace na to, i-promote dito sa unmerited favor yung pong obedience to the faith. Turuan ang mga believers to be obedient to the faith. I-promote itong obedient to the faith na nasa loob ng grace sa lahat ng mga anak ng Diyos. Now, sa Amplified Version, napakalinaw po ng kanyang sinabi. Basahin ko po in the Amplified Version, ito pong Romans chapter 5 verse 1. Tingnan niyo po ito. It is through Him that we have received grace and apostleship to promote obedience to the faith and make disciples for His name's sake among all the nations. So, sabi ni Paul, tinanggap niya yung grace at yung calling ng Panginoon bilang apostol. At bilang apostol, meron daw siyang misyon. Ano yung misyon niya? Sabi niya, to promote obedience to the faith. Everybody say, obedience to the faith. Obedience to the faith. Now, listen mga kapatid. Under grace, obedience still matter. Mahalaga pa rin ang obedience. Pero, yung obedience na pinopromote ni Paul is not obedience to the law. Anong klaseng obedience to if not obedience to the law? It is obedience to the faith. Sana maintindihan niyo mabuti itong ituturo kasi medyo kailangan nating tawag dito, gamitan ng isip yung ating pong i-discuss. Now, this kind of obedience na pinopromote ni Paul under grace is not obedience to the law. Hindi pagsunod sa kautusan, kundi pagsunod sa pananampalataya. It's a kind of obedience na kung saan magiging masunurin ka doon sa iyong paniniwala. Hindi masunurin sa kautusan ng Diyos. Ano yung ipopromote ni Paul? Obedience to the faith, not obedience to the law. And this kind of obedience is a different kind of obedience doon sa naunang obedience na alam natin, obedience to the law. Now, ito magandang tanong. What does being obedient to the faith means?
Kung sinasabi ni Paul, ang pinopromote ko ay hindi obedience to the law, but obedience to the faith. May obedience pa rin, but not to the law, but to the faith. What is this kind of obedience? Anong obedience to the faith? What does it mean? Ito po ang ibig sabihin niya. Obedience to the faith means, listen to this, it is to believe and receive by faith what grace has already made available. In other words, naniniwala ka at tinatanggap mo by faith kung ano yung na-accomplish ni Christ sa cross ng Calvary. By grace, lahat ng blessing na nakapaloob sa finished work ni Christ ay available na sa ating lahat. Now, the question is, do you believe that? In the Old Testament, yung Old Covenant kung tawagin, for you to receive something from God, meron kang kailangan gawin. God expects you to do something in order to receive something from Him. If you do your part, God will do His part. Under grace, yung finished work ni Christ, ang gagawin na lamang natin is you believe and you will receive by faith kung ano yung na-accomplish ni Christ by grace na ngayon ay available na sa ating lahat. Nasusundan niyo po yung sinasabi ko? Yes. So, obedient to the faith simply means naniniwala ako at tinatanggap ko by faith na lahat ng na-accomplish ni Jesus sa cross ay available na po sa akin by grace. Now, ang isang malaking problema po sa Christian world is this. Marami yung Christians today, majority in fact, they are still trying to do what God has already done. They still believe kung gusto mong maging banal, paghirapan mong maging banal. Kung gusto mong maging matuwid, paghirapan mong maging matuwid. Okay, that is obedience to the law. If you want to become righteous, you must do the right things. Obedience to the law yun. Alright? Naintindihan niyo po ako? Now, obedience to the faith is this. Sabi ng Bible, you are holy, you are righteous, you have a pure heart, you have a new self. Now, mamumuhay ako ng banal, hindi dahil gusto kong maging banal. Mamumuhay ako ng banal kasi sabi ng Bible, banal ako. Tama? Mamumuhay ako ng matuwid, hindi dahil gusto kong marating ang pagiging matuwid. Hindi. Mamumuhay ako ng matuwid kasi sabi ng Bible, matuwid ako. Kung tama yung paniniwala mo, magiging tama ang pamumuhay mo. Naiintindihan ko ako. Because right believing will cause you to live rightly. Naiintindihan ko ako? So, hindi ka mamumuhay ng matuwid because you wanted to become righteous. Namumuhay ka ng matuwid kasi sabi ng Bible, righteous ka. Many Christians today are still trying to become what they already are. Ang isang tuta, kumakahulyan, hindi po dahil gusto niyang maging aso. Tama? Kaya po siya tumatahol kasi aso siya. Amen? Ganyan din naman tayo, kung naligtas ka by grace, gagawa ka ng mabuti, hindi dahil gusto mong maligtas. Kaya ka gumagawa ng mabuti at nagpapakatino kasi ligtas ka na. Magkaiba po yun. Kung ang nasa isip mo, gagawa ako ng mabuti at magpapatuloy na maging mabait kasi gusto kong maligtas, hindi ka maligtas. Pero kung nasa isip mo, kaya ako gumagawa ng mabuti at nagpapakabait kasi ligtas na ako, magkaiba yun. Tama? So, kaibahan ng obedience to the law is you are trying to do something for God to give you something. Sa grace, maniniwala ka, tapos na ang lahat ng sabihin ni Jesus Christ, it is finished. Nung namatay si Jesus Christ, ano sabi niya? It is finished. Sa original Greek, tetelestai. Ang talagang translation sa English, it is paid. Bayad na. Alin ang binayaran niya? Halos lahat ng pangangailangan mo, healing, deliverance, forgiveness. Kaya naniniwala tayo yung sinabi niyang bayad na, lahat ng kasalanan mo bayad na, fully paid. Hindi installment yung ginawa ni Jesus Christ. Nung namatay siya sa cross, yung kasalanan mo, binayaran niya in full. Hindi installment. Maraming Kristiyano ang alam installment yung pagkakabayad ni Christ sa kasalanan nila. Di ba? Kaya sila, every time na gagawa ng kasalanan, humihingi sila ng tawad. Kasi ang alam nila, hindi pa sila pinapatawad kundi doon, kasi sila humihingi ng tawad. So, installment yung ginawa. When Jesus died on the cross, sabi niya, it is paid. Paid in full. Bayad na. Right? Nagkakaintindihan po tayo. Under the law, meron ka muna kailangan gawin for you to receive something from God. At majority ng Christians today,
nag-ooperate sa system na yon. Under the law, if you do good, you get good. If you do bad, you get bad. If you do your part, God will do His part. Gusto mong pagpalain ni Lord, gawin mo to, gawin mo yon. That is, mga kapatid, under the law. At maliwanag naman sa Bible, tayo mga Christians are not under the law. Sabi ng Bible in Romans 6:14, you are not under law. Ba't pinagpipilitan mong mag-operate sa system na yon? We are not under law. We are now under grace. Pero maraming Christians today, hindi na nga tayo under law, sabi ng Bible, pero pinipilit pa rin mag-operate sa system na yon. Okay, tanong ito. Ilan sa inyong naniniwala sa verse na yan? Sabihin mo nga sa katabi mo, you are not under law. You are not under law. Sabihin mo sa kanya, ikaw din. O sabihin mo naman sa iyong sarili, I am not under law. I am not under law. So kung hindi tayo under law, we should not operate under that system. And then, we should start operating under the system of grace. Ulitin ko, obedience to the faith is simply believing and receiving by faith what grace has already accomplished and made available for us by the Lord Jesus Christ. Now, ngayon, para mas maintindihan po natin ito kung ano yung obedience to the faith, let us do some comparison. I-compare natin yung obedience to the law at saka obedience to the faith. Okay ba yun? Kasi for us to understand obedience to the faith, tingnan natin ano ba meron sa obedience to the law. Alright? Let us compare these two. Unahin natin yung obedience to the law. Deuteronomy 28, ito po yung law. Okay? Nakasulat dito yung covenant. Sabi ng Bible, if you fully obey the Lord your God and carefully follow all His commands I give you today, the Lord your God will set you high above the nations on the earth. Now, listen. Under the old covenant, meron pong magandang pangako si Lord. Ano yung pangako ni Lord? Listen to this. God will set you high above all the nations of the earth. Maganda ba yung pangako na yun? Yes. Tama? I-bless sila ng Lord. I-bless sila ng Lord kung merong binigay na kondisyon si Lord. Ito sabi ni Lord. In other words, itong nangyayari kapag bibless sila ni Lord. Ito yung nangyayari kapag nagawa nila yung pinagagawa ni Lord. God will set you high above all the nations. Tapos inisensya ni Lord yung mga blessing. Ito yung mga blessing na sinabi niya. All these blessings will come on you. Okay? Ano yun? You will be blessed in the city, blessed in the country. The fruit of your womb will be blessed, and the crops of your land, and the young of your livestock, the cows of your herds, and the lambs of your flocks. In other words, lahat ng meron ka, pagpapalain ng Diyos. Kung sa Tagalog itatagong ipaparaphrase natin yan, yung negosyo mo pagpapalain, yung trabaho mo pagpapalain, lahat ng pasukin mo pagpapalain. If meron siyang binigay na kondisyon, ano yung kondisyon niya? Sabi niya, if you what? Fully obey. How many of His commandments? All. If you can fully obey all the commandments, marireceive mo yung mga blessings na binanggit kanina sa Deuteronomy 28. Under the law, under the old covenant, i-bless ka ni Lord if you can fully obey how many of the commandments? All. Tanong, alam niyo ba kailan yung commandments na meron sa Old Testament? 613. 613, hindi lang po yung 10. Yun lang yung sikat, yung 10 commandments. Kabisado niyo ba yung 10 commandments? Baka pati yung 10 commandments na sikat, hindi natin kabisado. Ilan sa inyo kabisado 10 commandments? Baka yung ilan sa inyo, alam lang yung ika-anim na utos. Kasi yung sikat ngayon, ano? Anim na utos. Di ba? Okay. All the commandments under the law ay 613. And God said, tingin kayo sa harapan, ito sabi ni Lord, if you fully obey all His commands,
Lahat ha. The Lord will bless you. Now, tanong ito. Ilan yung commandments? 613. Paano kung sumablay ka sa isa? Sa dami nun, sigurado sasablay ka. Kasi the Lord will only bless you if you can obey all His commands. Gets nyo? Now, sino sa inyo dito, mula ng pagkabata, nasunod nyo? O wag na lang yung 630, masyadong marami. Yung 10 utos na lang na alam natin. Pero ba sa inyo dito, mula ng pagkabata, yung 10 utos nasunod nyo? Taas nga ang kamay nung nasunod nyo lahat ng 10 utos. May malabag ka nga lang na isa, sabi ni James, sumablay ka na sa lahat. Tingnan nyo, ito sabi ni James, if someone obeys all of God's laws, except one, that person is guilty of what? Breaking all of them. Kung isa lang ang hindi mo nasunod, sa 10 utos na lang na pinag-uusapan. Isa lang, for example, nagsinungaling ka. Kasama sa 10 utos yun eh. Di ba? Thou shalt not bear false witness. Okay, thou shalt not lie. Eh, palagay mo naman lahat tayo dito nakapagsinungaling na. Tama? Tama? Meron ba dito hindi pala nakapagsinungaling? Hindi, nagkasala ka na naman. Ang sinungaling ka na naman. Okay. Ma-break mo yung isa. Anong sabi ni James? Guilty ka na of breaking all of them. So lumalabas lahat tayo dito adulterer. Lahat tayo dito murderer. Lahat tayo dito liar. Kasi ma-break mo yung isa, guilty ka na bin-break mo lahat. So you cannot say, ay hindi ako adulterer. Nagsinungaling ka na ba? O kung nagsinungaling ka na, guilty ka of breaking all the law. So adulterer ka rin. Murderer ka rin. Kasi na-break mo yung isa, na-break mo lahat. Gets nyo? Now, under the law, para ma-receive mo lahat ng blessings ni Lord, in Deuteronomy 28, you have to obey how many? 613. And then sabi ni James, sumablay ka lang sa isa, guilty ka na of breaking all of the law. Pag hindi mo nasunod, hindi. Pag nasunod mo lahat, i-bless ka ni Lord. Correct? I-bless ka ni Lord. Pagka nasunod mo. Pero pag hindi mo naman nasunod, eto naman ang mangyayari. Okay? However, if you do not obey the Lord your God, do not carefully follow, how many? All. Okay? Hindi mo nasunod lahat. What will happen to you? All these curses, ano sabi niya? All these curses will come on you and overtake you. O hindi ka lang lalapitan ng sumpa. Lalampasan ka pa. Yung mahilig mag-overtake sa mga mahilig mag-overtake sa sarap. Yung sumpa, hindi ka lang nakabulin o overtake ka pa ng sumpa. Hits nyo. Pag hindi mo nasunod, lahat. Pag hindi mo nasunod lahat, okay, ang ganda ng deal ni Lord, no, under the old covenant, pag nasunod mo lahat, eto ang mangyayari sa'yo. I will bless you. Pero, pag hindi mo nasunod, eto naman. Hahabulin ka at sisiguraduhin ko sa'yo, aabutan ka o overtaken ka pa ng sumpa. Kailan no? This is obedience to the law. Pag nakasunod ka sa utos ng Diyos, and please take note, paulit-ulit ko kung sasabihin, ilang utos ang dapat mong masunod? Lahat. Hindi lang yung 10. Lahat. And that is impossible. In fact, isang lang na-break mo na lahat eh. At pag di mo nasunod, ano mangyayari? You will be cursed. So napakahirap pong mamuhay under the old covenant back then. Kasi, for you to be blessed, you have to be obedient to the law. At ilan yung kailangan mong sundin sa law? Lahat.
Salamat na lang, hindi tayo nabuhay noong mga panahon na yon. Dahil kung nabuhay tayo sa panahon na yon, ang hirap makareceive ng blessing kay Lord. Kasi para ma-receive mo, sundin mo lahat ng utos ng Diyos. I am glad, I don't know about you, ako po'y very happy, hindi ako nabuhay under that covenant. At hindi ko kailangang mabuhay sa panahon natin ngayon under that system. Sad to say, majority ng Christians today are operating in that system. They still believe, kung gusto mong i-bless ka ni Lord, you have to be obedient to the law. Hindi nyo ba naman yun? Hanggang ngayon, majority ng churches ang nag-ooperate sa system na yan. Kahit sa simpleng exhortation lang, gusto mong mag-bless ka ni Lord. Bibigyan ka ng kondisyon. Huwag kang kuripot kay Lord kung gusto mong i-bless ka ni Lord. Pag nagbigay ka, babalik sa'yo, siksik, liklik, maakaw. Baka parang, kung hindi mo gagawin yun, hindi ka i-bless ni Lord. Tama? So, sa simpleng exhortation, mapapansin mo, nag-ooperate under that system ang majority ng churches today. Kapag ka medyo minamalas ang buhay, ano ang laging conclusion? Kasi ayaw pang gawin mo eh. Kita mo, nagkakaloko-loko ang buhay. Kaya nagkakaganyan niya kasi dahil pinatahan yung kasalanan niya. Tingnan mo mula nung hindi ka nagsimba yan. Tingnan mo mula nung hindi na nag-virus ka yan. Tingnan mo mula nung hindi na yan nag-commit sa gawain yan. Tingnan mo mula nung tumigil sa pagiging worker. Naging ganyan na ang buhay. Kasi, ang kanilang mindset is law. Under the law, i-bless ka ni Lord kapag ito'y ginagawa mo. Pero pag hindi mo ito ginagawa, hindi i-bless ni Lord. Papaluin ka ni Lord. Iba yung ganyan mga term. Madalas ko din namang gamitin ng araw yan eh. Okay? Pag sumunod ka, pagpapala. Pagpasaway ka, pagpapalo. Okay? That is under that system. Nagigets nyo? A majority of churches today are operating. Anong obedience yung pinopromote ni Paul? Not obedience to the law. Anong obedience yung pinopromote niya? Obedience to the faith. And that's different, magkaiba. Naiintindihan niyo po ako? Under grace, pinopromote ni Paul, hindi obedience to the law. Ang pinopromote ni Paul, obedience to the faith. Under law, para ma-receive mo ang blessing, sabi ng Bible, you must obey. It is your obedience that is needed para i-bless ka ni Lord. Tingin isa pa. Under law, ang dealing ni Lord para i-bless ka, nakasalalay sa obedience mo. God deals with the people under law according to their obedience. Pero ang malaking problema nga doon ay we cannot fully obey all the laws of God. So God, under the new covenant, came up with a very brilliant idea kasi God wants to bless His people. Gusto tayong i-bless ni Lord. Pero hindi niya tayo mag-bless kung natunod tayo sa system na yon because we cannot fully obey all the law. Hindi mo masusunod yun. God will only bless you if you can fully obey all. Aminin natin yan, kaya. Tapos sabi ni James, sumablay ka sa isa, guilty ka na of breaking all. O, paano tayo i-bless ni Lord? Correct? Now, God came up with a very brilliant idea at ang ginawa niya, under the new covenant, because God knows we cannot obey, alam ng Diyos, hindi natin kayang sundin lahat ng kanyang utos. Under grace, God came up with a very good solution. Under grace, ang dealing ni Lord ngayon sa atin ay hindi na according to our obedience. Ang dealing ni Lord sa atin ngayon ay according to the obedience of another person. At sino yung person na yun? Si Jesus. Kaya nga sa church wala tayong dapat ibang pinagmamayabang kundi si Jesus eh. Si Jesus lang. Tama? Kasi ang Christianity is all about Him. Kaya dapat sa church wala tayong pa pinag-uusapan kundi si Jesus. Wala tayong pa pinagmamayabang kundi si Jesus. Amen ba? Amen.
Kasi under grace, si Lord, ang dealing niya sa atin ngayon ay hindi na nakasalalay sa obedience natin. Ang dealing sa atin ni Lord nakasalalay sa obedience of another man. And that is Christ. And all we need to do now is to put our faith into that person, which is Christ, at sa kanyang finished work. Under grace, yung obedience ni Christ ang mahalaga. At hindi yung obedience natin. At ang kailangan namin lang natin is this: magtiwala ka sa kanyang ginawa. Because obedience to the faith is believing and receiving what Christ has already accomplished and made available for us through His finished work. And so we need to understand this. Under grace, ang obedience natin ay hindi ganong kahalaga. Hindi ko sinasabi huwag tayo sumunod. Okay? Kaklaro ko lang, ulitin ko ha. I'm not saying maging disobedient people tayo. Binigyan ka ni Lord ng bagong puso. Nung naging Kristiyano ka, God gave you a new heart, new desire, new man, naging new self ka. You are no longer the old creation. You are now a new creation. Naturalmente lang sa atin ang gumawa ng mabuti. Natural lang sa atin ang magbagong buhay. Given yun. Correct? Given na yun. Pero hindi tungkol doon ang Christianity. Patungkol kay Christ at sa kanyang ginawa. Under grace, ang obedience ni Christ ang importante. Under grace, ang dealing ng Lord sa atin is no longer on our obedience, but on the obedience of Christ. Paulit-ulit ko na po itong kino-quote mula po nung ako'y magkaroon ng pagkakaintindi sa grace message. Ito pong verse na to becomes one of my favorite verse. Ito po. Hindi ko na lang na-quote yan. Ito sabi ng Romans 5:19. Ito sabi ng Bible. For as by one man's disobedience, many were made sinners. So also by one man's obedience, many were made righteous. Now, mula po nung maintindihan ko ang grace, ang verse na yan becomes one of my favorite verse. Kahit nakapikita ko, kabisado ko na. I hope ganun din po tayo. Now, tingnan natin yung first part ng verse. Yung first part ng verse na sabi ng Bible, for as by one man's disobedience, many were made sinners. Sino yung tinutukoy ni Paul dyan na lalaki na nagkasala? Sino? Sige, mag-participate po tayo. Sino yung tinutukoy ni Paul na by one man's disobedience, many were made sinners? Who is that one man? Louder please. Okay, so si Adan yung lalaki. Now, ano ang nagawa ni Adan? He disobeyed God. Now, think about this. Dahil daw sa kasalanan ni Adan, dahil sa kasalanan ng isang tao, by one man's disobedience, ano ang nangyari sa lahat ng tao? We were made sinners. Now, ang gusto kong pansinin ninyo, yung salitang ginamit dyan. We were made sinners. Everybody say, made sinners. Made sinners. Hindi sinabi ni Paul na we become sinners. Ang sabi niya, we were made. Now, anong kaibahan ng dalawa na yun? What is the difference between the two? Tingin sa ka. To become a sinner, ibig sabihin nun, meron kang nagawa. That's why you become a sinner. To be made a sinner, somebody did something in your behalf. And that's why you were made a sinner. And because of one man's disobedience, dahil sa kasalanan ng isang tao ito, hindi pa ako pinapanganak, I was made a sinner. Pinagbubuntis pa lang tayo ng nanay natin, sinner na tayo. Wala ka pa, tingin isa pa. Ano sa palagay mo ang pwede mong magawa to deserve that status ng pagiging sinner? Naisip mo ba na nasa loob pa lang ng tiyan ng nanay mo, meron ka ng mga ginagawa, yung nanay mo minumura mo na, yung nanay mo nilalain mo na, o kaya naman na-sperm ka pa lang, pagkatapos magsasalubong pa lang kayo ng egg, naggulang ka na sa mga kapwa mong sperm, no, nagbalya ka na, pagkatapos minumura mo, ako mauna! Kaya ka nung lumabas, sinner ka. Kasi sperm ka pa lang, loko ka na.
Start ka pa lang, yung mga kasabay mo, nasasalubong doon sa Excel, minumura mo na. Naggugulang ka na, tumayo kayo, akong mauna doon. Kaya nung lumabas ka, you are a sinner. Ganun ba yun? Hindi. Dahil sa kasalanan ng iba, dahil sa kasalanan ni Adan, hindi ikaw. Dahil sa kasalanan ni Adan, paglabas mo, makasalanan ka. Hindi dahil sa loob pa lang ng tiyan ng nanay mo, may ginagawa ka ng kalokohan. Yung nasa loob ng tiyan ni Oni, hindi dahil may ginagawa kalokohan na yung junior ni Lahiba. Hindi dahil may ginagawa ng kalokohan niya sa loob ng tiyan, kaya paglabas, sinner yan. Hindi. May ginawang kalokohan ng isang tao 2,000 years ago, 6,000 years ago. At dahil doon nakapektuhan lahat ng tao sa mundong ito. Na-imagine mo, paglabas pa lang ng sanggol sa sinapupunan ng nanay niya, sinner ka. And you are destined to go to hell. Imagine niyo yan. Lahat ng tao mapanganak, sinner yan. You will go to hell. Sinner yan, you will go to hell. And unless ipanganak siyang muli, walang makapaglilipat ng kanyang destination. Hell ang kanyang destination. Kasi ang naging problema niya, hindi naman yung kanyang ugali, hindi yung kanyang ginagawa, kung hindi yung kanyang kapanganakan. Birth ang naging problema niya. Kaya ang solution, new birth. Kaya kailangan siya ma-born again. Sabi ni Jesus, kailangan ma-born again. Otherwise, hindi ka papasok ng langit. Diba sabi ni Christ, John 3:3, unless a man be born again, he cannot enter the kingdom of God. Kasi ang problema niya, birth. Ang solution ni Lord, new birth. Hindi ka maliligtas kahit magpakabait ka pa. Kahit maging religyoso pag gumawa ng sakatutan na kabutihan, hindi ka maliligtas doon. Kasi nung pinanganak ka, sinner ka. Tama? At naging sinner ka, hindi dahil gumagawa ka ng kasalanan. Sinner ka kasi meron isang tao, 6,000 years ago, nag-disobey. Si Adan. Kaya hindi ka pa lumalabas ng tiyan ng nanay mo, sinner ka na. At yan ay dahil sa isang tao. Agree? Yan ang pinakamalang problema ng tao. Origin. Ang problema natin hindi ugali. Origin. Dahil origin ang problema, dahil birth ang problema, ang solusyon hindi behavior improvement. Nag-guess nyo? Pinanganak siya, sinner siya. Bakit siya naging sinner? Hindi dahil sa loob ng tiyan ng nanay niya meron siyang ginawa kalokohan. Hindi. Kasi merong isang tao, 6,000 years ago, nagkasala, at dahil doon naging sinner siya. Tama? Ngayon, ang solusyon hindi behavior improvement. Ano ginagawa ng maraming religion? Binibigyan ng behavior improvement. Kailangan mo makabait ka. Kailangan mo makabuti ka. Huwag kang magnanakaw. Huwag kang mamangalong niya. Huwag kang ganito. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganito. Yung ba kailangan niya para maligtas? Hindi behavior improvement na kailangan niya. Sabi ni Kristo, malibang ipanganak ang muli. Malibang ipanganak ang muli. Kailangan, kasi ang naging problema mo, birth. Ang solusyon, new birth. Panganak ka muli. At automatic, pagka panganak ka muli, magbabago ang buhay mo. Alright? Naiintindihan niyo po siya, sabi ko. Kaya kahit bigyan mo ng behavior improvement program ng isang tao, gagawin lang work. In fact, sinner nga siya eh. Ano ba in-expect mong gagawin ng sinner? Kahit gano'ng kadami yung behavior improvement program ang ibigay mo dyan, lalabagin lang ngayon. Ano ba inaasahan mong gagawin ng sinner? To sin. Kaya nga sinner eh. Pag sinabi mo sa isang sinner, huwag kang makangalo niya, ano gagawin niya? Sinner nga eh. Huwag kang magsisinungaling, ano gagawin niya? Magsinungaling, sinner nga eh. Tama? Ito yung first part. Now, let us look on the second part. Tingnan natin yung second part. So, also, by one man's obedience, many were made righteous. Bumawi si Lord. Tingnan niyo ha. Tingin kayo. Tingnan sa harapan.
Bakit ka naging sinner? Dahil ba meron kang ginawang kalokohan sa tiyan ng nanay mo? Kaya bago ka lumabas, sinner ka na? Hindi. Wala kang ginagawang kalokohan, sinner ka na. Tanong, righteous ka daw, sabi ng Bible. Paano ka naging righteous? Dahil sumunod ka sa utos ng Diyos? Dahil sinimulan mong gumawa ng mabuti? Hindi. Kung paano naging sinner ka nang wala kang ginagawa, naging righteous ka rin, hindi dahil may ginawa ka. Now, doon sa first part, may example si Paul. Sino yun? Si Adan. Now, gusto kong balikan natin sa si Adan para mabigyan ko ng emphasis yung second part. Ano ba yung kasalanan nangyari kay Adan? Before that, ito ang magandang tanong. Doon sa Garden of Eden, balikan po natin si Adan. Nang likhain ng Diyos si Adan, kaninong wangis siya ginawa? Kanino? Okay, in Genesis 1:26, ito sabi ng Diyos, let us make man in our image, in our likeness. Nung likhain ng Diyos si Adan, he was created in the likeness of God. He was like God in that sense. Tama ba? Kasi he was created in the likeness of God. Therefore, when he was created, he is like God. Because God created him according to His image and likeness. Tama? Now, in the Garden of Eden, merong puto si Lord. Huwag nilang kakainin yung isang puno, yung bunga ng tree, yung puno ng tree of the knowledge of good and evil. Pagkatapos, in Genesis chapter 3, pumasok sa eksena si Taning. Tinukso si Eva at Adan. Ano ang sabi ni Taning sa kanila? Ito sabi ni Taning. Pag kinain nyo to, itong mansanas na to, alam nyo mangyayari sa inyo? You will be like God. Pero teka muna. Di ba sabi ng Diyos nung likhain niya, they are already like God? Sabi ng Diyos, let us make man according to our image, according to our likeness. Therefore, nang likhain ng Diyos si Adan, he was already in the likeness of God. He was like God. Tapos ito si Taning. Pag kinain nyo to, you will be like God. Tapos natukso sila. Naulisin mga kapatid. Sabi ni Taning, kay Eva at Adan, you need to do something para maabot mo ang estado ng pagiging like God. Naulisin mga kapatid. Wala namang kailangan gawin si Eva at Adan para marating ang estado na yun. Bakit? Dahil yung bitahin sila ng Diyos, they were created like God. Pero sabi ni Satan, you need to do something to be like God. Pero sabi ng Bible, when God created them, He created them in the likeness of God. So they are like God already. Pero sabi ni Satan, no, you need to do something to be like God. Alam niyo, the same thing also happens today. Bible tells us, through the obedience of Christ, what happened to us? We were made righteous. Pero sinasabi pa rin sa mga Christians today, for you to become righteous, you must do something para marating mo ang pagiging righteous. You want to become righteous? You must do the right things para maging righteous ka. Same strategy na ginamit ni Satan ng tuksoy niya sa Eva at Adan, ang ginagamit din niya sa mga Kristiyano ngayon. Ang style po ni Taning, bulok. But sad to say, maraming Kristiyano ang kumakagat sa strategy na yon. Alam niyo ba kung anong pinagkakaabalahan ni Satan buong buhay niya sa mga Kristiyano? Atakihin ang identity natin in Christ. He will tell you, kung gusto mong maging righteous, do this and do that. Tingnan niyo yung mga preachings sa maraming churches today. Okay? Be holy, be righteous. Para ang dating, kailangan mong pagtrabahuhan para marating yung estado na yun. Sabi ng Bible, be holy, be righteous. Tigil mo na yung vision, tigil mo na ito, tigil mo yan. So parang lumalabas, for you to reach that status, being holy, being righteous, you must do something first. Ayusin mo yung buhay mo, alisin mo to. Because God says, be holy. Tumino ka, be holy. So in other words, you must do something to be holy. Gawin niya sa akin niya kay Adam and Eve. Sabi ni Lord, I created you like me.
Let us make man in our likeness, in our image. Therefore, kung likhain niya si Adam and Eve, they are like God already. Pero ito ngayon si Satan, no? You must do something to become like God. Sabi ng Bible, you are righteous already, not because you do something, you did something. Because Jesus did something. Jesus obeyed, naging righteous ka. Pero ano sinasabi ni Satan? No, for you to become righteous, you must do something. Ano sinasabi ng mga churches ngayon? Be holy, be righteous, tumigil ka sa mga bisyo mo. Para sinasabi nila, para marating mo yung estado ngayon, kailangan itigil mo ito. Hindi ko sinasabi huwag kang tumigil sa bisyo. My point is, kung paano ka naging sinner na wala kang ginawa, naging righteous ka rin, hindi dahil may ginawa ka. Sabi dito sa binasa natin, dahil si Jesus ay sumunod, tayo ay naging righteous. Dahil si Adam ay nag-disobey, naging sinner tayo. Dahil si Jesus ay sumunod, naging righteous ako. Wala pa akong ginagawa, sinner na ako. Bakit? Si Adam ay sumuway. Wala pa akong ginagawa, naging righteous ako. Bakit? Dahil si Jesus ay sumunod. I guess nyo. And you must be obedient to the faith. Na, pag ikaw ay paminsan-minsan nagkakasala, do not think na hindi ka na righteous. You must be obedient to the faith. Kasi yung under grace, under the new covenant, God is now dealing with you not according to your obedience, according to the obedience of Christ. Gets nyo? When God looks at you, sabi ni Lord, righteous ka, hindi dahil gumagawa ka ng mabuti, kundi dahil si Jesus sumunod. Through the obedience of one man. Who is that one man? Jesus. What happened to us? You become, or you were made righteous. Si Satan, he will tell you, gusto mo maging righteous, kailangan gawin mo ito, gawin mo yan. He wants you to do something first. And many Christians today, they are trying to be what they already are. Sabi ni Satan kay Adam, you must do something to be like God. Ang pagkakamali ni Adam, naniwala siya na kailangan niyang gawin ito to be like God. Maraming Kristiyano ngayon, they are trying to be what they already are. Sabi ng Bible, righteous ka. Hindi dahil naging mabuti ka. Righteous ka. Bakit? Ang iniisip mo ngayon, kailangan gawin ko to for me to become righteous. Gets nyo? Hindi mo kailangan gawin yun. Kasi righteous ka na sa harap ng Diyos. Yan ang sinasabi ng verse na yan. And obedience to the faith means, I believe and I receive by faith what God has already made available for me. Under law, tingin sa harapan, dito ako magtatapos. Under law, ang dealing ni Lord is according sa obedience ng tao. Correct? Sa obedience nila. Under grace, ang dealing ni Lord ay hindi na according sa obedience natin. According na sa obedience ni Jesus. Etong maganda. Under law, para ma-receive mo yung blessing ng Deuteronomy chapter 28, anong kailangan gawin? Kailangan mong sumunod. Pag hindi mo, ilan yung kailangan mo sundin? Lahat. Pag hindi mo nasunod, hindi ka lang sa hindi pagpapalain, you will be cursed. At sigurado tayo lahat, walang makakasunod. Imposible. Isa nga lang malabag mo, nalabag mo na lahat. Ngayon, under grace, si Lord, ang dealing niya, hindi na yung sa obedience mo. Under law, para pagpalain sila ni Lord, ang dealing niya, yung obedience ng tao. Hindi lang kaya sundin. Sabi ni Lord, gusto ko kayong magpalain. Pero kung ang dealing ko pa rin is according to your obedience, hindi nangyayari yun. Hindi ko kayo mapapagpala. Kasi sigurado, sasablay at sasablay kayo. So anong ginawa niya? Papalitan ko yung covenant, hindi na under law, under grace. Ano ibig sabihin ng grace?
unmerited favor. Ano ibig sabihin ng unmerited favor? You receive what you don't deserve. Ngayon, under grace, sabi ni Lord, ang bilin ko sa inyo, hindi na according sa obedience ninyo. According sa obedience ni Jesus, ng aking anak. That is why, lahat ng pangako ni Lord in Deuteronomy 28, under grace, pwede na natin i-claim. Ito yung sinasabi ng Bible. Sabi niya, no matter how many promises God has made, they're what? Yes, in Christ. And so, through Him, the Amen is spoken by us to the glory of God. No matter how many promises God has made. Okay, kung gusto niyo malaman kung ano yung pangako ni Lord, basahin niyo yung Old Testament promises. Ang dami nun. Yung Deuteronomy 28 na lang, you will be blessed in the city, blessed outside the country. When you come in, you will be blessed. When you come out, you will be blessed. You will be the head, not the tail. Ang dilibat ng blessings na yun. Dati, para matanggap mo yun, God deals with you according to your obedience. Kailangan sumunod ka para matanggap mo to. Pero under grace, sabi niya, dahil hindi nyo kayang sumunod, ito lang gagawin ko. Yung anak ko, pag nakasunod, at dahil nakasunod yung anak ko, Jesus Christ said, I came to fulfill the law. Nasunod ni Jesus lahat ng kautusan. Ngayon, anong ginawa natin? Tinanggap natin si Christ. Anong nangyari sa atin? I am now in Christ. Tama? How many of you are in Christ? Ako ngayon ay na kay Kristo. At dahil si Kristo ay sumunod sa kautusan, lahat ng blessing ng Deuteronomy 28, pwede kong i-claim. And I must be obedient to the faith. Gets nyo? I hope naintindihan yung sinasabi ko. Nagiging yung sinasabi ko. Ito po yung good news. Bakit? Because under law, obedience to the law ang kailangan gawin for you to receive the blessings of God. Under grace, you only must be obedient to the faith. Ano ibig sabihin nun? You will believe and you will receive what grace has already made available for us. Yung kagalingan mo, yung prosperity mo, yung promotion mo, and everything. Available na po sa atin yun. May pagkakapagpapit. Alright? Now, I'm not teaching a prosperity gospel. Ang tinuturo po natin yung sinasabi ng Bible. Agree? Amen? So, that is good news. Amen po ba? Ang kailangan lang natin gawin is to be obedient to the faith. Palapakan po natin ang Panginoon. Let's go, guys. Please. Tayo lang, guys.